Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-vlog, boss, idol, regular viewer, silent viewer, at kasama na rin po lahat ng mga OFW. Magdadiagnose po ako ng bako na maliit. 3 cylinder engine po to. Ang complaint po ay kapag pinai-start, tick lang ang narinig po, yung tick noise. Yung hindi napapaikot yung makina, totally lumalagitik lang po. So ito po dinadiagnose ko po. Ito po siya. Actually po maliit lang to na backhoe. Ayan. Kina-charge ko rin po siya para hindi na di-drain yung battery. Paminsan-minsan lang naman po, pero kailangan ma-determine po kung nasaan yung problema na yon. Narinig ko rin kanina nung pinapa-start, lagitik lang po siya, pero pag nakalipas po yon, yung lagitik na yon, direct i-start na po siya. So hinahanap ko po kung saan yung problema na yon. Ito naman po yung relay nya. Yung starter po kasi hindi po siya dinidirektahan ng power supply, kundi dadaan po muna siya ng relay para wag masunog yung wiring, at saka para mas mataas po yung papasok na current doon. Kasi kapag direct po, pwedeng masira yung mga contact ng mga switch, o kaya yung fuse madaling sira. So kailangan po siyang dadaan dito sa relay na to. So para malaman po natin kung may problema tong relay na to, so binunot ko po para i-direct po natin temporarily, na hindi dadaan sa relay, hindi rin po dadaan sa ignition switch. Itong ignition switch po na to, ito po yung supply na nananggaling sa battery. So para pupunta dito sa relay na to. So ang gagawin ko po, tinanggal ko para ma-determine po natin kung ito ang may problema o yung relay na to, o kaya yung mga fuse. So ida-direct po natin, kung maririnig po natin yung lagitik na yon. So kapag marinig po natin yung lagitik lang na hindi tumutuloy yung start, ibig sabihin yung starter po ang may problema, at saka solenoid switch po, yung assembly na yon, nandoon po yung problema. Yun. So ibig sabihin po hindi po lumalagitik, okay po yung starter. Ulit-ulitin lang po. So halos under na nga po, pero pinatay ko po yung fuel supply para wag po siyang dumiretso ng start. Gusto ko lang po marinig yung redondo niya. Pag lumagitik po, ibig sabihin starter ang may problema. So wala po. Wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin. So malamang po hindi po starter ang may problema. So wala po sa starter yung may problema, kasi kinundin po natin yung relay at dinirekta na po natin yung starter kung alin ang may problema. So yung starter po disregard na po natin na sira yun. So ibig sabihin po buo yun. So dito na po tayo magdadiagnose sa relay
papuntang ignition switch dito at saka wiring kaya dito sa fuse sa connection po. So ngayon po ay i-determine naman po natin kung may sira tong relay na to. Aalamin po natin o kaya sa ignition switch ba. Sige, pakinggan po natin. I-engine start ko po. Pipihitin ko. So wala po, okay po yung ikot ng makina. Ulit. Ganun pa rin po. So ganun pa rin po. So kahit minsan po ay hindi po nangyari yung lagitik na yon. So wala po. So okay pa rin po kahit na nilagay ko na lahat. So kapag ganito po ang naging sitwasyon, so i-analyze po natin, hahanap po tayo ng ibang problema. Wala. So hahanap po tayo ng iba. Kasi wala po sa minsan lang po dumarating. So mayroon po akong naobserbahan. Kung inyo po napapakinggan, ito po gumagalaw po itong ignition switch. Itong pagitan na to, yan. Ito po. Tsaka lumalagitik po doon sa labas. Galawin ko po to. May naririnig po kayo. Mayroon pong lumalagitik pag ginagalaw ko to. So ibig sabihin po isa na po to sa suspected. Ibig sabihin sira po to. Ayun po, naririnig nyo. Yan. Masyado maingay po yung kasi. Kaya hindi natin makiklear masyado yung loader. Yan. Yun po. So gumagalaw po to. Ito hindi na pantay po. So isa po may problema to. So ang gagawin ko po, ito muna po yung gagawin ko ng remedyo. Kapag hindi po obra, bibili po ng bago. At saka yung wiring po, mag-ano po ako, maglilinis kasi napakarumi po yung mga konektor. Yan. So yun po, yun na po yung isang findings ko. Wala po sa starter. So yun na lang po muna ang gagawin ko ng remedyo at saka yung cleaning ng mga terminal. So kung nagustuhan nyo po yung video kong ito sa troubleshooting, please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. Thank you very much po. God bless all.